Ngayon nga, ituturo ko sa iyo kung paano nga ba gawin ng mga thumbnail na may glowing effect sa pamamagitan lang ng cellphone natin and Pixellab application. Ito katulad ng kay Sarian. And kung ikaw naman ay iPhone user at hindi mo nga ma-download ang Pixellab, pwede mo din itong gawin sa PixArt. Halos pareho lang din ang procedure. Hanapin mo lang yung editing tool na gagamitin natin. And I know, magigets mo na yon. Kaya naman, kung ready ka na, ay hindi ko na patatagalin pa. Gagamitin ko ulit yung tablet natin dito. Pupunta na tayo sa screen ng tablet natin. Let's go! So ngayon guys, ang pinakauna natin gagawin, syempre, i-remove muna natin yung background ng picture na gagamitin natin para dun sa thumbnail. At eto nga, nandito ako sa background eraser app. So kayo pwede nyo gamitin ang kahit anong pang-remove nyo ng background. Ito lang talaga yung nasanay na akong gamitin. So ayun, sa PixArt, meron dong tool na pwede nyo ngang i-remove instantly yung background ng picture nyo. So yun, pwede nyo din yung gamitin. Yan, so, ito, pinapass forward ko na siya para hindi kayo mainip. And then, kung okay na, na-save nyo na, ay pwede na kayo ngayon pumunta sa Pixellab. Ayan. So, andito na tayo. Yan, landscape natin siya ganyan. Then, dito, sa tatlong dots na ito, ay gagawin natin siyang YouTube thumbnail size or yung aspect ratio niya, ayusin natin into YouTube thumbnail. Ayan, then okay. Ngayon, pupunta kayo dito sa icon na to para nga gawing transparent yung kanyang background. So, tap nyo lang yung transparent, then i-erase nyo na itong new text na to. Ayan. Okay. And now, ang gagawin natin, pipili na nga kayo or ilalagay nyo na nga yung background na gusto nyo gamitin para nga po doon sa inyong thumbnail. So, ito yung sa akin. At ngayon, ang gagawin ko naman ay papalitan ko rin yung kanyang size into 16 by 9. And then, i-resize ko lang or i-adjust ko lang siya na ganyan. At yan. Ngayon, ay i-add ko na yung picture nga na gagamitin natin sa thumbnail natin. Itatap ko lang po itong plus sign na ito. Yan. And then, punta ako sa from gallery. At yun, hahanapin ko na yung inilasan ko ng background kanina. Ito siya. Then, check. At yan. I-adjust ko lang po yung size niya. Then, syempre, kayo na bahala kung gaano kalaki or kaliit nyo gusto at kung anong posisyon nyo siya ilalagay. So, ako dito siya. At ngayon nga, ay pupunta na tayo dito sa icon na to. Ayan. And then, hahanapin natin guys yung shadow. Ito, scroll down lang natin para makita nyo itong shadow. Ito siya. Ayan, then dito enable lang natin siya at dito sa colors ay pwede nyong piliin ang kahit anong kulay na gusto nyong maging glow effect ng inyong picture. So ito, yan, napakarami nyong pagpipilian. Yan, as you can see, nagkaroon na siya ng konting glow effect, diba? Pero ayusin natin yan guys. Pipili lang ako dito. So ito, yan. Ito yung napili ko. And then dito sa mga settings, sa baba, pwede na natin siyang i-adjust. Ayan, as you can see, naiiba yung position niya, di ba? Yan, kung gaano kakapal nyo gusto yung glow effect, nasa sa inyo, guys. Yan, dito nyo lang siya maa-adjust. And then, yung blur radius, isagad nyo lang para talagang mukha siyang glowing yung effect niya, di ba? And now, yan, kung napapansin nyo, wala pa yung kabila, di ba? So, uulitin natin yung proseso para magkaroon din yung kabila. I-check natin yan. Then, punta ulit tayo dito sa plus sign na to para maglagay nga ulit ng picture na inalasan natin ng background kanina. So, dodoblin lang natin siya. Ganun ulit. I-adjust ulit natin. Dapat saktong-sakto guys ha. Ay, naibo. Yan. Ayusin natin. Nakalimutan kong ilak. So, ito, i-adjust ko muna bago ko na lang siya ilak. Ayan. Make sure na dapat magkasay siya guys. Yan, ayusin nyo mabuti. Yan, parang ganyan. Then, kung okay na, na-adjust nyo na yung position niya, ay pumunta na kayo dito ulit sa shadow. Enable nyo ulit. At dapat piliin nyo yung kulay na kaparehas or nasa sa inyo. Kung ayaw nyo na magkaparehas, pwede rin naman. Yan, ito. Diba? So, ito, nagkamali ako ng pili. So, ito ata siya. Ayan. Yan, parehas na yung kulay niya guys. Diba? So, ganun ulit, i-a-adjust nyo ulit siya.
Depende sa gusto nyong kapal or posisyon ng glowing effect nyo. So, yung blur radius nga, dapat isagad nyo yan. Yan, inaayos ko lang siya na parang ganyan, guys. Ayan, syempre nasa sa inyo yan ha. Kung anong gusto nyong itsura, kayo na yung bahalang maglaro. Ayan. At kung okay na kayo dyan, pwede nyo nang i-check yan. Nga madagdagan pa yung glowing effect niya. Punta tayo dito sa inner shadow. Enable lang natin yan. Yan. Then, pumili ulit kayo ng, syempre, yung katulad na kulay ng inyong glow effect. So, ito, yan, ba? Diba? Nagkaroon siya ng mas glow effect nung nalagyan natin ng inner shadow. So, ayan. Dito, i-adjust nyo lang siya. Ayan, di ba? So, ayun guys, ganun lang kasimple, no? Dito sa Pixellab, hindi nyo na kailangan na mag-aral pa ng Photoshop. Now, ngayon, inilalak ko lang yung mga images na inedit natin. And then, kung halimbawa gusto nyo naman text yung gusto nyong ilagay or lagyan ng glowing effect, punta lang kayo dito sa plus sign, then tap nyo yung text, then new text, then ito, maglagay na nga kayo ng gusto nyong word or text nga sa inyong thumbnail. So, halimbawa, ito yung sa akin. Ito, glow effect. Ayan. At kung okay na yung text, syempre, kayo na yung bahala dyan na mag-adjust nung font, nung size, nung color. Kayo na po yung bahala. At halimbawa nga po na i-adjust nyo or nakapili na nga po kayo ng font na gusto nyo at kulay, ay ganun lang din po yung gagawin natin. Lalagyan lang po natin siya ng shadow para nga po magkaroon siya ng glow effect. And then, syempre, yung kulay, pipili na kayo dyan. Ayan, para itong ginagawa ko. So, yung blur radius, isagad nyo po siya. At i-enable nyo na rin yung outer glow para mas maganda, ba? Diba? So, i-adjust nyo na lang siyang maigi ayon nga sa inyong napupusuang size or style ng glow effect. Ayan. And then, syempre, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na pong itap yung check para nga masave nyo na siya. At yun nga, nakagawa na tayo ng thumbnail na may glow effect. So, hindi ko na siya masyadong pinaka-stylean, guys, ha. Syempre, para hindi kayo mainip sa tutorial natin. Ayan, sinesave na natin siya, guys. Yun. And that's it. Pansit muna mga moms para sa video natin ngayon. Kung may mga request kang tutorial ay i-comment mo lang sa baba at gagawin natin yan kung kaya ng powers natin. And kung gusto mo pang manood ng mga video tutorial, meron akong dito video sa tabihan ko. Ayan, i-click mo na lang yan at doon tayo magkita. Thank you for watching. I hope to see you in my next one. Good luck, ingat, and bye-bye, bye-bye.